every summer, every fall, when we are far apart, or when you're near me. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall, when we are far apart, or when you're near me. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Yan po mga kaibigan ang una nating awitin para sa ating Daniel Ken Samiweng. At ito po ay part 2 ng ating mini concert dito lang po sa DWRS Comando Radio 927 kHz Kabarangayan Iyo. Greetings to my sisters Lilia Echelar Tengsico, Estela Chanis and Dolores Sanidad. To my brother-in-law Josefino Chanis and sister-in-law Soledad Echelar. To all my nieces and nephews, especially to Richard Tengsico, Nali Tengsico, and Tonet Tengsico. Special mention to your wife Rose, Michaela, and Keanu Ben from Florentina Echalar Sipin. Isa din pong sponsor po natin, Smule Partner, lyricist, at Daniel Sender, si Manang Florentina Echalar Sipin. Kablaaw, manipod kin ni Berong Aquino, ito'y sityo Tagkaw, Barangay Kinarayan. Kablaawak mamanong, Manang Edna, Ambong, Mendoza, Evelyn, Lola Saring, Anselma, Iko Tadio, Jay Kalapaw, Jay Taltalong, nagdengdengay programa ni Mang Ben. Coming from Berong Aquino, ito'y sityo Tagkaw, Barangay Kinarayan, Narvacan, Ilocos Sur. At mayroon pang kablaaw, manipod iti nagwapo na singpet, the best na father-in-law in the world. Ang aking father-in-law, Engineer Reynaldo, na nagdo-birthday ngayon. Hoy, happy birthday, Pang! Asan po ba ang handa natin ngayon, ha? Kumusta kayo dyan sa Kinarayan? Greetings from Engineer Reynaldo Canto to Conching Cabanit, dito Lumog, Narvacan, Ilocos Sur. Kasama ka din Mrs. Evelyn Pines, itamulaan Narvacan kan aminan nga agdengdengeg nagapughen ni Engineer Reynaldo and Mrs. Malo Canto iti Kinarayan, Narvacan, Ilocos Sur. Happy birthday also, advance happy birthday to Nanang Bitang. Nako, ilang taon na si Nanang Bitang? 95 ba?
wow, nakikinig pa rin at nanonood pa rin ng ating mini concert sa kanilang malaking TV. At hindi na niya nakikilala ang kanyang apo, pero nakikilala niya ako na asawa ng kanyang apong si Rose. Kumusta po kayo dyan? Alright. Patuloy po natin basahin ang mga greetings sa ating YouTube channel. Tingnan natin kung... teka lang. Hindi natin makita kagad eh. Okay, sabi ni Donat Alabang Mix, I always love all your song, dear. And I always love to hear your voice wherever you sing, here or there. It's really great. Nakaka-addict ang boses mo, my dear. Keep safe and God bless. Thank you so much. Sanda natin ang thank you so much, ha? Okay, sino pa ba ang nag-greet dito? Florentina C. Pin, how thoughtful of you to read the comments of your followers of your concert. The more we love you. Wow, ikaw na Idol Ben, the king of regional songs, and as always, the prince of Ilocano songs. Nako, si ate. Yolanda Hara, wow, beautiful song, Idol Ben. Beautiful poem, wonderful also. We love this beautiful tandem, Idol. Great voice, thank you for sharing your beautiful song. Keep safe always. Sabi ng ating kaibigan na hindi nababasa ang kanyang pangalan. Melvic Red, wow, beautiful song, Idol. Thank you. How nice is your well-loved old song, Idol Ben. Edith Saitas, exit this time going to church. I'll be back when I'm at home saying bye-bye for now. Balik ka ha. Luisa Miraveles, wow, nice voice. Tata Espinosa, wow, ang galing niyo po, Sir Chino. Okay, salamat po. Okay, happy birthday from Mirna of Flordelis. Yolanda Hara, nice Christmas song, but I have a blue Christmas again in this Christmas. This Christmas, my husband is far away from us. Oh, I hope you have a good Christmas. Okay, meron pa tayong time. Mga nag-greet naman sa ating Taps Mule, Florentina Sipin, beautiful mule singers with amazing voices, joining with you with an incredible and alluring voice. Idol Ben is great. Yolanda Hara, teka, maingay ka. Thank you for your wonderful part 3 mini concert, Idol Ben. I really enjoyed watching and hearing your songs with your best duets. God bless you all. Okay, Priscilla de la Riman, very nice song, perfect duet, love it. Edith Saitas, wow, that's awesome, I love it. Brigida Fabra, beautiful collab with my idol. Sana tutuwaran na rin ako, love it. Very nice and impressive Luano song by my idol band, Miss Jewelyn, so amazing. Alright, maraming salamat po. Patuloy po tayo. Eto na po. Narito ang daniw mula sa ating aklat na Tampipi, edited by Pasita C. Saludes, Brigido The Prosa of Gumil, Hawaii, 2005. Alright, eto na po. Idaniw na. Pinoluan na iti. Natikag akalman. Maalingag ko, ti awen, ti dayeng. Manipod na wanerwer nga angin iti malem. Akasen na ti lemma ken arinednet ti saem. Tapno na ti kagakalman inna pasagneben. Umapiras man tinabara apuloy, kasilod di makabibineg nga apros. Nabukraen na ti alaw ti biyag anang bungon, ti sariked-ked nagbuligan ta abinangon. No agdalyasat parmata kiti nati kagakalman, pilit agtignayak mangdalos iti dana. Bareng dagiti siit maiwalin da amakarukad,
Take two. Bareng digiti siit, maiwalin ta ang makarudak. Naalik ka kaadapan, amang panurnurto tinagnaak. Gandat ko nga ipasirat na ngay ngaya da bigat, kadagiti dipay na teneb nagkaado apadas. Kiray ken talukatik inda kumapumadpad, dayta bitek ti araraw, rumuga kinariknak. Tunggal timudek ti kanta, linong anap nutragsak, ubaw lunod ken simron, pinadas ko asurungen, agos inak na suba. Natikag akalman, masapul apagsag na bakida. Take two. Natikag akalman, masapul apasag na bakida. Pasensya na po. Parang tongue twister naman kasi ito, pero napinta sa Dani, yung manipo di Titang Pipi. Edited by Pasita Saludes and Rigido T. The Rosa Manipo di Gumil, Hawaii, 2005. Alright. No kaya chimatapo iti agi patulod ti Dani na, mabalin nyo nga ipatulod ti Dani yo. Iti email address ko venbautista, VHEN @yahoo.com, venbautista@yahoo.com. Ket ipatuloy tayo kablaawan dagiti narway adungdungeg manipo iti page tino mo tibiyang nga Ven Bautista aka Chino Romero 3 decades. Barbareng no masapula kadagos, inagkado nga post tayo. Agyaman nagkayam apo kadagiti agi-share ti real video iti daytoy nga bulan November. Agyaman unay-unay kada kayo kat sapay kumatasang kayo nga maumuma. Ayan, meron po tayong 4,900 views sa aking post sa aking page na Ven Bautista aka Chino Romero 3 decades. Marion Segi, pinaiyak ako ni Idol kahit anong pigil ko, di mapigil kasi parehas na tayong wala ng ina at ama. Oh, great. I remember my mama and papa. Moana Analisa Bernardo, ikaw November 10 din ang birthday mo, Sir Ven. Birthday din mo din. Happy birthday ha, happy birthday, Moana Analisa. Okay. Si Teofila Anore Dahang, happy birthday mo. Birthdays to come and God bless Idol Ben. Wow, that's awesome. Nimpa Abelia. Estrella Payos Aguirre, that's awesome. Okay. Ang daming message. Alright. Felicidad Ordonia, beautiful song. Rose Corpin, Merly Quirol, MC Gamboa, wow, that's awesome. Galing you, Idol. Okay. Gingski Obor, the best ka. Patuloy po tayo mga kaibigan. Isa na naman pong awitin. Tayong dalawa'y parang isa, magkaramay sa problema. Noon pa may minamahal kita, nahihiya lamang ako sinta. Ako sa'yo'y kaibigan lang, damdamin ko'y di mo
sa bawat kilos ko ay di rin maitago. Nahihiyang puso, baka luha mo'y tumulo, at ang pag-ibig ko ay mabigo. Ako sa'yo'y kaibigan lang, damdamin ko'y di mo alam. At akong iyong malaman, baka ako'y bigla mo nang iwanan. Nahihiyang puso, sabihin ang pagsuyo, subalit sa bawat kilos ko ay di rin maitago. Nahihiyang puso, baka luha mo'y tumulo, at ang pag-ibig ko ay mabigo. Nahihiyang puso, sabihin ang pagsuyo, subalit sa bawat kilos ko ay di rin maitago. Nahihiyang puso, baka luha mo'y tumulo, at ang pag-ibig ko ay mabigo. Paano na ang nahihiya ko? Sa ating pagpapatuloy, basahin po natin at i-greet natin yung ating mga nagko-comments sa aking mga page kung saan nakapost ang mini concert na ito, at kayo po'y patuloy na nakikinig at nanonood ng Ven Bautista aka Chino Romero 3 Decades mini concert dito lang po sa DWRS Comando Radio 927 kHz Kabarangay niyo. Maraming salamat nga pala kay Ate Ami Bogayan sa kanyang greetings ng birthday ko. Thank you, Ate. Hindi ka talaga nakakalimot. Arceli Tandaan Abinal, super galing mo, Idol Ben. Great voice and perfect singers. Ang ganda talaga ng voice mo, nakakatas at nakaka-in-love. Salamat po. For C Translation, happiness is always the cost of effort. Pero hindi po natin alam ang kanyang pangalan dahil iba ang pagkasulat. Sita Sobido, Ricardo Caballero, baliktad ang iyong pangalan, Idol. Para makilala ka agad ng tao, ibahin mo ang iyong pangalan, Idol, ha. Huwag mong baliktarin kasi hindi ka nila matatandaan. Kailangan full name ang gusto ng tao. Baliktad, maalala ka nila sa baliktad na pangalan. Orel Labac Caballero, ang ganda pa naman. Ricardo Caballero, rhymes. Okay, Gina Aninyon de Mayo. Oh my God, ngayon lang tumuluha ko. Namimiss ko rin mama ko, Idol. Salamat sa tribute mo sa lahat ng mga nanay na mayapa na, Idol. Nakakatats naman, Idol. Oh, kayo, iyakan pala kayo eh. Violeta Balaoro, wow, tama ka, Sir Ven. God bless po. Thank you so much sa pag-aalala sa lahat ng mga anak. Florentina Seran Vasquez, love it. Yes, honey, I believe in you always and forever. I love you too. Okay? Ayan na naman po ang mga sticker na pagkadami-dami. Okay. I appreciate po yung mga sticker po, pero baka pwede nating kung mag-send po kayo ng sticker, isa lang. Okay? Kasi babasahin po natin yung mga comments.
kakalkalin po natin. Hindi natin mabasa kaagad kasi maraming sticker. Pati Bagono, ganda naman ang kanta nyo. Salamat. Jacqueline Malanom, I love this song. Elenita Dula, love it. Edna Javier, I love this song. Wapo sir, idol na idol talaga kita. Ng ganda naman ang boses niyo. Conchita Casir Andres, hello Ven, I'm watching 3 decades, you're amazing, all those beautiful songs, I love it. Salamat po sa gift, tita ha. Salamat nga pala kay Kuya Eder Posas, tita Marieta Pangilinan, Francisca Salcedo, Juanita Hamilton, sa inyong mga gift. Naku, excited na akong bumili ng aking pinapangarap na gift. Thank you sa inyong lahat. Los Alves Romero, like, okay. Helena Roster, I love this song. Marikita Sungabaybay, best ka talaga, idol Ben, your great song. Esterel Corel, my magnificent star, thank you for the beautiful golden voice and songs with your respect. Yorafia Aquino, I love this song. I love this song. Taya Bautista, thanks Monster for giving tribute to our mother in this mini concert. I'm sure she's so happy watching you in heaven with so much proud. Happy birthday in advance, Monster. Tapos na ate. We love you and so proud of you. God bless. Thank you, ate. Happy birthday, Inang in heaven. We love you and miss you. From Taya Bautista of Canada. Liberty Banyas, good evening, Sponsor Idol. Musta na po kayo? Naalala ko tuloy ng namayapa kong nanay. God bless you, Sir Idol, at salamat sa napakaganda niyong awitin at sana ay lagi po kayong marinig na umaawit. Yan, basta lagi po kayo nandito, maririnig niyo po ako. Letecia Gerhirona, Los Galutan, Charito Ordonez, I love this song. Marcela Calino, wow, beautiful videos, Idol. Fe Oliveros, I love all the songs you performed in DWRS Mini Concert Part 1. Thank you so much, my idol Ben. Really appreciate it with your powerful voice. It's a beautiful song, Spanish Eyes. Stay safety always. God bless us all. Ayan. Okay, Elena Bacoto, sending love. Florentina Charles, I feel for you, idol. It's really hard to think that your mom is gone. Thinking about the days she was still with you is heartbreaking. How we wish they're still with us. Be comforted, idol, that you now have an angel. Oh yeah. God bless your mom, idol Ben. I'm sure she's enjoying the eternal happiness with our Lord in heaven. Happy birthday po. Sanayda Castaneda, awesome song. I like it. God bless. Geraldine Madla, the best. Yolanda Castro, your song is so beautiful and amazing. Love it. Okay. Anisha Vidal, I do believe that you have a golden voice. See Benny, thank you for sharing this beautiful song, idol. Extremely gorgeous with your amazing voice. Love this, believe me. And they Dahoyla Cagadas, Jewelyn Allen, ganda talaga ng boses. Okay, Welma Aquino, wow, beautiful mini concert. DWRS Commando Radio, I love it. Jim Moradador, pwede mag-request Through the Years by Kenny Rogers. And Carolina Lagrosa, very nice po. Okay.